Yon, welcome sa South. Kabalik tayo sa Alabang Festival Alabang. Meron tayong yaya ride dito. Kasama natin si Batman sa kabila. Nakabalik na nga tayo dito sa South gamit ang pinagbabago technique. Meron tayong coffee ride dito. Meron bagong event na meron bagong lugar na binuksan dyan sa may Creekside. Sa may Creekside. So makikigulo tayo sa sa paride doon. Tayo sa Philinvest. Bago to nung nandito pa ako nakatira wala pa yan Ito yung papuntang SLEX, papuntang Calamba. Ito naman papuntang kabila. Papuntang kabila. Go na. Yun, dito pala daan. Kanina pa kami nagpaikot-ikot ni Batman. Bandaro, sayang di ko na vlog. Pero dito yun. Punta ka rito sa likod ng ito yung chapel, di ba? Chapel. Dito. Thanks. River Park. Dito kami galing kanina umikot tama nga, dito kami una nagtanong kanina. Dito kami una naghanap. Doon nga, buhat-buhat na bike. Oo. Yun yung tulay ba? Buhat bike. Ha? Maula, para mo. Hindi pa yata fully developed to, wala pang hindi ka pa makakakit ng bike dun akay ka pa. Ayo, dito nga, dito si Simon. Yun. Mon. Ayan Kamusta? Ang hirap pala hanapin. Ha? Ang hirap hanapin. Hindi nga pala Central Park magpunta sa Master. Batman, si Mon. Si Ryan. Si Joey, party sa Manila. Hello. Salamat salamat. Thank you. Sir, Joey. Uy, aba. Oy, thank you. From Team Manila. Maraming salamat. Team Manila. Bata namin to ngayon. Okay. Ayun, kasama ba natin 'yon? Oo. Yun. Ayan.
Tingnan na isa. Kanina pa kami nag-ikot dun eh. Ano talaga? Sabi, oh, sabi ko, saan ba yung ano? Kasi di ba sabi mo, save more. Pinahanap namin save more. Tapos, Pero doon tayo magsa-start. Dito lang naman yung Central Park. okay. Yung may mga playground doon. Oo, yung may malaking sign na Philinvest City dito. Okay. Oo. Pero ano din, yung route na ginawa nila, sobrang iksi. Wala pang 4 Hindi kilometers. yung the vicinity lang. Oo. Ayos, punta na tayo sa meet up. Yan ang tunay na gravel ride. Para tayong mga gangsta. Oh ha? Oh. Boom! Kasama natin si Ryan at si Joey. Kwentuhan mo naman kami tungkol dito sa pwestong binuksan nyo dyan saan. Bali, si Philinvest, nagbukas sila ng bagong section ng paved na trail. So, tawag nila Creekside Park. Actually, park yung mas interconnecting sila sa iba pang parts ng Philinvest. So, gusto lang nila introduce sa mga nagbabike na meron ng ganito. Maganda. So, kung ano, ito talaga ano, ayun doon, no? Siguro yun yung mga ano nyo, sir. Ito yung mga kasama natin. Oo nga, ito may mga familiar faces ako nakikita. Yan, dito pala. Na-develop na tong lugar na to dati nung dito pa ako nakatira sa Munti. Medyo hindi pa ganito ka-develop to. Panay ano lang, no? Damo-damo lang sa Oo. park, eh, Ngayon dami na improvements eh. Ako kung hapon, dami rin mga nag-jogging. Buhay na talaga, buhay na buhay talaga. Marami rin mga nag-event na rin, mga 7-Eleven. Oo. Ako kompleto na. Master! Ha? Oh, Master! Kumusta? Oh, kakapanalo mo lang nung nakaraan sa raffle ah. Tali ako sa ano, June 15 ba yun? June 15 sa anniversary. Pwede kayo ngayon mag-register? First time ko. Ganun ba? Nice meeting you. Nice meeting you. Taga Dasma ka? Opo. Pwede ba mag-register ngayon? Wala naman registration to. Ano lang? Hindi Ganito yung lang. sa Sa kailangan sa Diga. online na lang oh. Assemble tayo rito. Sayang, medyo short notice yung post natin dito. Biglaan lang yung yaya eh. Nung isang araw ko lang pinost. Pero ayan, hindi tayo binigo ng mga kapot-pot natin. Nagsidatingan pa rin. Familiar faces. Ito si Master, kung nakaraan kasama lang sa Pampanga. Nanalo ng ano. Panalo na mo, helmet. Shades, ayan. Saka ano, t-shirt. Ayun na panalo na niya, Team Apple, tsaka tapos Spider Shades. Yan. Ito si galing Binyan, si Master George, no? Solid. Laging present din to, galing Binyan. Hindi laging present, nakaraan absent. Hindi, nung ano kasama ka, nung ano tayo nangyayari sa ano, UP. UP. Pag nag-antipolo, sisig, tapos Oo nga sabi nga ng Dulo. Pisa ko, mas malapit na sisig. Labas nyo kasi taytay na. Ilang kilometers lang. one way, mga 25. So, balikan mga... Master, saan namin makikita yung mga pictures natin dyan? Philinvest, sir. Philinvest. Okay. So, Master, saan ka galing? Dasma po. Dasma? Okay. Pangalan mo? Gabriel. Gabriel. Sayang nga po yung kaibigan ko eh. Ay, may nagkano po, nagkadot po. Okay. Hindi pa niya eh. Sayang.
Thank you. Thank you kay Sir Ian, Sir Ronnie, pagkanood. Saka sa inyo. Start tayo mga 4 o'clock. Meron din kasing kasabay tayo run. So, siyempre muna natin yun. Tapos, sorry, yung pinlot kasi ni Philinvest, medyo maiksi. Mabibitin kayo sobra dahil less than 40 km. Pero, after natin daanan, feel free to explore pa. Tapos, balik na lang tayo dun sa Creekside para kumambay, yung free music. Okay, sama-sama tayo tumambay dun. Hammer tayo agad. Picture-picture tayo doon. Ganda rin sa ano. Sigurado mabibitin tabing kayo creek. dahil Yun, simula na yung... Ay, teka, ba't ako nauna? Start na tayo ng ride natin. Marami-rami rin nagpunta. Na-excite ako, akala ko nandang na. Oh, minimum 30 ah. Maintaining 40 daw. Maintaining 40. Thank you sa pagdalo. Of course, thank you kay Sir Ronnie and Sir Ian for hosting this. Mga ilang reminders lang, no. Etong route na binuo ng Philinvest is very short. Very short. Ito lang, like in-explain kanina, is para makita nyo lang yung kung ano meron dito sa area ng Philinvest City. Oh, wag kakalimutan mo na kasabay ang mga stila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, di mag-skip ng ads. Let's go! Alright. Hina! Ayos! Ayan. Tignan natin. Prank na natin ito mga to. Okay. Okay! Ito na. Andiyan na lahat. Sa dulo. Mga master. Dyan. Okay ba lahat? At dyan nagtatapos ang ride natin. Maraming salamat. Kaya tuloy na natin. Meron pang 1 kilometer.
Yun, eto na, papunta tayo dun sa River Park. Dun talaga yung kung saan yung original na tumbok talaga ng ride natin. Short ride lang to, pero enjoy din naman kasi nakasama natin mga kapalpot natin sa South. Dami nating mga na-miss na mga ano, mga familiar faces na mga dati nakakasama sa ride dito. Try mo yung express ko. Don't think too much about coincidence and what could have been. In a lot of ways, I am still 17. I can't.